Okay, Sir Sanji, huwag ka masyado mapraning ha. Sabi niya kasi, Sir, paano po malalaman kung may rabies ang aso? Baby pa lang po, kaso nakain ko po laway niya, ano po ang pwede kong gawin? Tapos sunod-sunod pa yung comments niya, parang praning na praning talaga. Sir Sanji, uh, comment niya ito sa isang video ko about rabies. Sir Sanji, uh, kung yung aso ninyo yung tuta ninyo ay nasa loob lang ng bahay, hindi naman siya nakakasalamuhan ng mga stray dogs or ibang mga aso sa paligid, well, malitang chance na makakuha ka ng mga rabies. Pero po, yung chance or yung, yung reality niyan ay may possibility nga po. So, maganda. Punta kayo sa human doctor ninyo and ask for advice. Baka kailangan ninyo magpa-injection, anti-rabies. Kasi bukod sa pagkagat ng aso sa atin or pusa sa atin, ay baka po nga na uh, matransmit yung rabies virus through laway na makuha ninyo sa bibig ninyo din. Ayan, kagaya ni Sir uh, Sanji nga, ay nakain niya yung laway. Ako ko pa, paano niya ginawa, no? Anong nangyari? Paano niya nakain yung laway ng puppy? So, guys, huwag kayong mag-lips to lips sa mga pets ninyo. Some do this as a form of endearment nila, expression of endearment nila sa mga pets nila. Pero, in reality, no, uh, bukod sa rabies, there are so many bacterial, viral, and fungal pathogens na pwede nyo makuha from kissing your dogs or you know being too close na nagsusubuan kayo ng pagkain uh, it's not wise to do okay so kasi yun for example no lalo na pag pinapakain niyo yun yung mga dogs niyo ng raw meats yan makakakuha kayo ng salmonella e coli at kung ano-ano from raw meats virus uh, superbugs mga antibiotic resistant microorganisms kaya don't do it if you need to feed your dog meats lutuin po ninyo kasi ang dami po talaga, uh, maring yung aso nyo hindi ma-infect pero mako-contaminate naman niya kayo at saka ibang members ng sa loob ng bahay. So if you need to feed your dog, the best nutrition, SDN lang po, Super Dog Nutrition, ang the best po na ipapakain nyo sa dogs or puppies po ninyo. Okay, so Sir Sanji, ayan, for your peace of mind, go to your human doctor po. Pero wag kayong mapraning, ano, lalo na kung yung aso nyo ay malinis naman. Kasi ang uh, ang aso lang naman niya yung rabies sa kapwa aso niya lalo na yung mga may, uh, mga stray dogs yung may access sa iba-ibang mga lugar na uh, mga nakakawala lang diyan yan po yung uh, nagtatransmit sa mga tao ng rabies kaya kung yung aso niya ng bay malit yung chance it could be it, I don't know, it's possible pa rin no i would not say it's 100% safe okay sir sanji balitaan niyo po kami Um, and guys, uh, wag niya na i-lips to lips yung mga aso ninyo. Ah, ito pala, no, binasa ko ulit yung question. Kung ang tinatanong niyo ano yung signs na makikita niyo sa tuta ninyo kung may rabies man siya o hindi. Yung signs po kasi iba-iba eh, no? Pwedeng yung aso ay furious type yung rabies niya, nangangagat na lang, iba na ugali, parang napaparaning siya. May mga dumb type naman ng rabies, na yung aso parang taymik lang, parang matamlay lang, parang lang may sakit na sa isang tabi lang, parang ayaw niya ng liwana, ganyan. So, iba-iba po kasi yung, yung uh, signs ng rabies kaya hindi mo talaga madedetermine pero definitely there would be a change in behavior kapag ang rabies ang nasa utak na. Okay, madedetermine lang talaga for sure ng veterinarian ninyo kung may rabies ba yung aso kapag ka uh, kumuha ng sample sa utak niya at makita doon yung mga tinatawag ng mga negray bodies doon sa uh, naapektuwang areas ng uh, brain ng tuta or aso. Usually, pag namatay nga yung aso, tapos suspect siya of rabies, pinuputol yung ulo, dinadala sa RITM or ano, San Lazaro or RITM, tapos check doon yung utak kung rabid ba yung aso. And there are also some uh, tests na antibody test na pwedeng gawin. Pero, yung visual lang, minsan na uh, hindi po yan reliable